Magandang umaga po at September 11 po ngayong umaga. 10 years na nakalilipas nung September 11 na Twin Tower attacks. Ano po? At ito lang, alas 5 ng umaga kagigising lang namin na ngayon pupunta kami sa Chicago Half Marathon. Mamaya tatakbo kami. At for the first time, sasabayan daw ako ni Noy. Kasi usually mabilis tumakbo si Noy, pero ngayon sasabayan lang ako. Yan. Ito, kasama namin si Ellen. Nakitulog dito si Ellen dahil medyo malapit dito yung event. Ano? So ito lang, 10 years after ng 2011. Kaya ini-encourage kami na magsuot ng red, white, or blue. Ano nga ba nangyari nung 10 years? 10 years nanonood ako ng dating daan sa baba. Si Daddy nanonood ng news sa taas. Tapos yun lang. Sinabi sa akin ni Daddy yung ilipat yung channel kasi nakita namin yung mga attacks. Ano? So, 10 years na. Parang kailan lang. Okay, at kamusta na lang po sa lahat. At ito si Noy. Hi! Ayun, naka-donate yung bib number. Okay, ito yung sa akin. At mamaya darating na si Ellen. Actually, lalabas na sa kanyang kwarto. Tulog pa eh. Okay. Okay, sige po. Kita tayo ulit.